Hello guys! Good morning! Nandito ako ngayon sa park. Um, Magtingin muna ako ng pwede kong matambayan habang nag-aantay ako sa alaga ko kasi may pasok siya. May isang oras pa ako. Kesa naman nakaupo lang ako doon. Nakaka-boring. Tara guys, iikot ko kayo dito sa park na to. See you later, bye! So, ayan, ikot tayo dito. Maganda yung park na to. Pag umaga na ganito, maraming nag-walk. Lalo na yung mga old people dito. Yung sinasabi nilang kongkong at saka mga popo. Tara, ikot tayo dito. Dito sa may entrance niya is, may maliit siya na playground. Ayun, kung nakikita nyo. Ayan. Tapos may hagdanan siya doon. Doon ka aakyat para pwede ka mag-cruise dyan sa bridge na yan, punta doon sa kabila. Bali yung kabila doon is park din yun. Napakaganda yung park na yun kasi mostly marami siyang mga flowers, lalo na ngayon spring season is ang gaganda talaga ng mga flowers. So maraming mga tourists na pumupunta doon. Kinukunan nila, napaka-excited nila na kukunan yung mga flowers ng mga pictures, ganyan. So tara guys, ikot tayo dito. So doon tayo pupunta, pasok tayo dito. Okay, bye! See you later! So, ayan. Pasok tayo dito. Pasok tayo sa park na to. Tingin ko kayo dito. Habang may time pa. Ayan. Ayan, guys. Tayo dito. Yan yung park na yan. Yuen Chow Chai Park. Wala ang pangalan nitong park na to. Mini waterfall. Ayan. Taran! Oh, napaka-aliwalas ng tubig niya dito, oh. Ayan guys. Ganda siya. Ayan, ganda. Ayan, yung mga nag-e-exercise dito, ganyan. Maluwang kasi itong park na to eh. Flowers. Ayan. This park. Maganda dito mag-exercise, oh. Ayun, oh, sumasayaw-sayaw yung isang babae doon.
ulan dito. Yan, pwede magtambay dito. Lakad tayo doon. Bali, itong park na to is ano siya. Ganda. Kasi ano siya eh. Tabi siya ng ano. Tabi siya ng dagat. Yes. Tabi ng dagat. So, kaya maraming nagtatambay dito kasi sariwa yung hangin, ganyan. Charan! Let's doon. Guys. Pa diba? Nice park. Not bad. Maaliwalas na park. Ayan, meron kong and popo doon. Nakaupo. Okay. Labas tayo dito. Ayan, paglabas dito sa ano na, tabi na ng dagat. Tabi na siya ng dagat. Ay, mainit ngayon guys, pero ano siya, kahit mainit is, feel mo pa rin yung ano, yung lamig. Pero patapos na yung ano, patapos na ang winter dito. Malapit na, March na eh. So ayan guys, ayan yung dagat. Ganda rin yung view dito. Ayan, dun sa kabila yun, oh. Yan yung ano, spiral lookout. Spiral lookout. Dun sa kabila, nakikita pala dito. Ayan yung waterfront. Ayun yung paliparan ng kite. So, nakikita mo yung kite dito. Ayan. Paliparan na ng kite yun. Ayan. Lawak, napakaliwalas ng park na to. Ayan. Ayan. Tara guys, ikot pa tayo doon. Ikot ko pa kayo. Ayan, nag-exercise si Lolo. Okay guys, see you later. Bye! Dito na tayo guys. Dito na ako sa may baba ng tulay at yung way na ito is pabalik na yan. Papunta na sa school ng alaga ko. So maybe it's time to go. Ito nga pala guys is siya. Actually river ito. Yeah, river yan. Napakahaba. Siya? Paikot hanggang doon sa may dulo, halos malapit na sa bundok. And kung nakikita nyo, river yan, and then hanggang dito sa tulay na to, na yan, connect na siya sa dagat. So ayan, dagat na siya. Ayan, kung nakikita nyo, ayan, may mga bangka. Thank you so much. Sana hindi kayo magsawa na panoorin ang aking mga upload. And tinatry ko na na mas gagalingan ko pa mapaganda ang aking mga video. And thank you guys. Have a nice day. Bye. See you next time.